Kaibahan tago niyan si Donel Navarro. Maray na paghahapon, Donel. Good afternoon po. Ay, Taga saan ka, Donel? Sa Pulanggi po. Pulanggi. Saan sa Pulanggi? Sigkad po, Barangay Sigkad. Sigkad. Ano ang rason kung natayaong ka digdi sa nagrani ka sa Ako Bicol Party List? Nagrani po ako pang medical assistance po para sa papa ko po. Na ano si papa mo? Nabulag po siya, yung na-high blood po siya. Ah, Ng high blood. kang na-high blood siya, nagkagawa ng epekto Ang sa komplikasyon, pagkabuta. Pero dahil man ka muning lahi na talagang bulag dahil. Pirang taon na si Papa mo? 53 po. Ano ang hanap buhay ni Papa mo? Dati po siyang Xerox business po niya, Xerox. Xerox. Xerox machine. Xerox. Tapos, pira ka mong magturugang? Tulo po. Tulo. Tulo. Naipay-konsulta na nito si papa nindo sa doktor. Yun po ito, itong pina-request po na magpa-CT scan. Kaya, si say naghahanap buhay ngunyan sa Indo na nabuta na Mga si Papa tugang mo? ko po. Bunso ka? Opo. So ika bilang bunso, ano ang tabang mo man kay papa mo? Ako po nag-aasikaso. Ayan. So ngunyan, ano ang pangangaipo ni papa mo? Dahil siyempre aram ko may maintenance, may pangangaipo. Ano po, ang pangangay po niya po, ito pong mapabulong po, mapa-CT scan po siya para maray na po siya. Yun lang po ito. Oo, yun. Aside ka yan, may pig-maintain na din na bulong. Opo, losartan po, ganyan. Oh, yan. Yung Sa blood ito. pagpababa ng dugo. Okay. So ngunyan, kumusta ang pagmati ni papa mo? Medyo marere po. Nagkakulog po minsan po yun niya, nagkukulog po ang payo niya. Nagkukulog ang payo. Si Mama mo, kumusta? Maimo po si mama din, ako nag-uli. Dahil naguli. Opo. Oh, nagsain. Sa ano po siya, abroad dati. Tapos ngunyan, Maino po kaming kontak. Anong taon dahil po? Anong taon dahil 2008, Poon 2008, dahil na nindo nakontak si Mama Ndo. day na po. Dahil naman siya nagkontak sa Indo. Day na po. sa iling mo, ano ang rason kung nataday na naguli si mama mo? Na ano po kasi dyan, no? So yung amo po niya, nagadan po nung dati sa ano, caregiver po kasi siya, inaatama niya, gurang na. Nagada. Opo. Tapos, Kaya mo po siya pinapasulda nung tugang mga ati nung baka hanggang ngunyan dahil pagpapasweldoan si Mama mo. Di ka mo nakipag-ugnayan Sa sa OWA or kay sa POEA? Hindi po. Dae? Hindi po man po. Ya baka dahil nakakauli partner si Mama Ninda, baka dahil pigtatawan ki. Oo. Dae na. Pwede na po kami ano. Ano ang pangaran ni mama mo? Pwede mo ipangapudan mo yan. Try mong pangapudan tapos iranita sa POEA buda sa OWA. Ano ang pangaran ni mama mo? Ano po, Josephine Navarro po. Josephine. Josephine Navarro. Ayan, kung may nakakabisto man tabi dyan kay Mrs. Josephine Navarro, Pirang taon na si ipaaram mama mo? tabi na ang Pirang pamilya taon na? nag-aadit. 51 po. 51. 51. Josephine Navarro, sa ina nasyon nagtrabaho? Nasa Lebanon po siya dati. Oh. Lebanon. Iyo, Lebanon. partner. Oh, sa Lebanon, baka may nakakamid Pero gusto pa nindo na maaraman kung kumusta ang mugtaka ni mama nindo. Mas maray po itong... Iranita sa OWA or sa POEA. Sana mahanap Iyo po. si Mrs. Josephine Navarro, 51 years old, na poon 2008, dahil na po nailingkan sa iyang pamilya. Anhuring impormasyon na nakuakan pamilya, dahil pigsuswelduhan, kaya dahil nakakauli. Nasa nasyon kang Lebanon. Lebanon. Ayan. Ngunyan na paghahapon, syempre ang pinakakatuyuhan mo digdi, ang financial or medical na assistance para sa imong ama. Ura mismo, partner. Iyo, pattern, nakantos na yan tulo sa satuyang karaman. Yugo-yugon mo si Congressman Saldi ko sa kan ako Bicol. Ayan. Primerong pizza tres pa sa nakan inero, yao na ready na ang ayuda. Correct. Resibihon mo Ready ini yung na. financial na assistensya para sa imong ama tabi. Maliban dyan, Ayan yaon pa. pa, so mainistoryahan ini. Dahil pirmining may istorya, no? Syempre. Si yan. Binibining Aika Perry. Ayan, bitbiton mo yan, dikit, pero dakulang katabangan iyan sa panahon mo niya, nagrabian sa indong pangangaipuan. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? Unang-una po, maraming salamat po sa Ako Bicol, kay Kung Saldi po, kay Kung Pido, at sa inyo po lahat. You're always welcome. Ang kahagadan mi, Sana makatabang karahayan kay ni Papa mo. And sana mahanap manggiranin doon, Mama. Namimiss mo man si Mama mo. Opo, pero na po. Kung may mensahe ka kay mama mo, malay mo Anong nagdadalan. pangapudan mo kay mama mo? Ano ang sa imong pangapudan as in mensahe? Sige po. Sana makauli ka na. Kay Puan mi kalalo si Papa, kay Puan kata. Para makaano na kami tulo. Kami naman ang maasikaso. Ay kami na ang mga trabaho, ikaw naman mag-asikaso. Yun lang po. Ayan. Pungaw, partner, ang sarong aki sa iyang, aloy na panahon na Yugon mo, dahil 8 years old siya, Oo. kanday niya nailing. Sana partner, makauli man tulos ining si mama niya after several Mrs. years. Josephine Navarro. Ayan.